Welcome to K-Catalog. KIIP Level 2 Unit 5 ng textbook na sa marahagi or speaking part na tayo. Number 1 instruction, yak kugeso, yak sawa, iyagi Makipag-usap daw sa pharmacist sa loob ng pharmacy. Okay? So, sabi daw mga katsi, iyagi hebo sa'yo. Gayahin daw natin kung paano yung ginawa dito sa conversation. Again, yung mga naka-highlight dito, yan yung nasa number 1. And then, papalitan natin yan later with this number 2. Sige, basahin muna natin yung conversation. Otokhe <today> o siyo soyo? Bega pugu sol sarul heyo. Onje buto apa soyo? Onul achim buto apa soyo? Gurom, iyagul jigum duseyo. 그래도 계속 갚으면 하루에 두번 아침과 저녁에 드세요. 그리고 죽을 끓여서 드세요. Yan, so ano yung sabi ba nung ano sa usapan nila. Sabi ng pharmacist pag pagpasok ni ano, hearing, oh tokyo sseoyo, how can i help you or what can i do for you, yun naman yung usually na sinasabi kapag may customer na pumapasok, 'di ba? Sa yung uh, store. And then, sabi ni Iring, Bega, pugusol sa Heyo, masakit po, I have tummy ache and diarrhea. Uh, tapos, anong sabi ng ano, pharmacist? Since when po ang pagsakit? Onje buto, since when? Ah, uh, soyo. Siya na, uh, siya nag-start sumakit yung kanyang chan at yung diarrhea niya. Sagot ni Iring, Oh, nulatsin buto, pas soyo. Ngayon pong umaga lang, sumakit, sabi niya. Koram iyage jigem de seyo again jigem now Sabi no, sinasabi nung pharmacy sinasuggest niya na inumin mo itong gamot na ito ngayon. Tapos, kredo kesok apumyeon. Tay, apumyeon again yung ating grammar natutunan no. So if if masakit pa din daw, yung kredo diyan, yung sinabi niya sa sa umpisa, yung statement na niya sa una na inutusan o hindi inutusan, sinagest niya na inumin yung gamot. So, sabi niya, kuredo, suck So, parang ibig sabihin niya is, after mong inumin yung gamot, kapag masakit pa rin, yun yung ibig sabihin niya. So, if masakit pa rin, after you take the medicine, harway dubon, at simga, jonyok, duseyo. Sabi niya, itake mo yung medicine dalawang beses. Okay. Sa isang araw. haruwe, du, bon. Dalawang beses sa isang araw. Sa umaga at sa gabi, inumin daw yung gamot. Grigo, chugul kriyoso, deseyo. Ano ba yung juke? Juke is yung ating lugaw or porridge. Di ba pag may sakit tayo, lugaw madalas ang kinakain natin. So, yun yung isa pang sinadjes ng pharmacist. Uh, kayo ng lugaw at yun ang inyong kainin. Yan. So, next, gawin natin yung number two. So, hindi na siya bega apugu sol sarulhada, magiging yori nagu moriga apuda. So, dito, papalitan natin siya ng, so if ma-notice nyo, sol sarulheyo, naging ayo oyo heyo form lang, no? So, present form lang siya. So, ganun din yung gagawin natin. Yori nagu. So, may lagnat daw siya and moriga apuda. So, yung apuda magiging apayo. Yan. May lagnat at masakit ang ulo. Tapos, yung dito, haruwe dubon at simga chonyok, chonyoke duseyo. Magiging byongwane ga boda. So, take note dito dahil sa uh, nagsasuggest yung pharmacist naka useyo seyo form siya. So, tayo din, yung gaboda natin dito magiging gaboseyo. So, byongwane e ga bu seyo. Next. Itong sa dulo. So, jugul kriyoso du Ano na yan? Magiging jibe ga so pok, shida. So, magiging si seyo. Kasi, suggestion ulit siya, no? So, jibe ga so pok 세요. Yan. So, try natin basahin ulit pero this time, yung number 2 na, na na information tng na gagamitin natin. Sige. 어떻게 오셨어요? 열이 나고 머리가 아파요. 언제부터 아팠어요? 오늘 아침부터 아팠어요. 그럼 이 약을 지금 드세요. 그래도 계속 아프면 병원에 가보세요. Okay, so ito na. 그리고 집에 가서 푹 쉬세요. Ayan. Okay, so nasundan nyo ba? Again, yung dito kay uh, sagot ni Iring sa second line magiging yori nago moriga apayo. Tapos dito, yung kay Yaksa, yung first statement, same lang. Kurom, iyaakul, digmaan deseo. Tapos, kuledo, keso kapaumyan, yung nakahighlight, mag magiging, biyong wone, kabo seyo. Gurigoo, chibe, kaso, puk si seyo. Yan. So, yun po yung ating barhagi. Punta tayo sa lesson ni. Number two, apaso yaku wassoyo. So, dumating ka daw sa isang pharmacy dahil may masakit sayo. Yakugeso yagul sa buseyo. Try mo daw bumili ng gamot sa pharmacy. So, kunyari, ayan na, pagpasok mo, may pharmacist doon. Ang pwede niyang itanong sa sa'yo is, usually, otokeo shosoyo, ano pong kailangan niyo? or ano pong may tutulong ko sa inyo. Yan yung usual na ibig sabihin niyan. Pwede ding, odiga apuseyo, yan. So, ang goal natin is makabili ng gamot. So, pagpasok ko sa butika, tinanong niya ako, otokeo So, sabihin ko kunwari, ay may sakit po yung may lagnat po yung aking anak na babae at uh, gusto kong bumili ng pampababa ng lagnat, yung Heolje. So paano natin pwedeng sabihin 'yon? So, kunyari, sabihin ko nga may may ano no, lagnat tari, yorinaso. Heolje re juseyo. yung pwedeng example. Another one is tari yori so, saro wasseoyo. So anong pinagkaiba nito? So same sila na bumibili ka ng gamot, pero yung juseyo it simply means pakibigyan po ako ng uh, gamot pampababa ng lagnat. Pag sinabi mo namang saro wasseoyo, sinasabi mo dyan is, nagpunta ka sa butika na yon para, yan, nagpunta or dumating ka sa butika na yon para bumili ng gamot pampababa ng lagnat. And again, same lang yung gusto mong mangyari dyan. Makakuha ka ng gamot na pambaba, pampababa ng lagnat. Okay, another one. Kunyari, masakit yung ulo mo since kahapon. So, ang bibilin mo ay yung Dutongyak yak or gamot sa sakit ng ulo. So, pwede man sabihin, oje buto. Yan, simula kahapon. Moriga. Kesok. So, pag sinabi mong kesok, tuloy-tuloy lang, no? Continuous na masakit ang ulo mo. Apaso. Tapos, so, pwede yung juseyo. pwedeng sarowaso yo. So, dutong yak. This time, dutong yak naman yung gusto mong makuha. Doong yagul, yuseyoy, or saro watsoy. Nyan, okay? So ngayon muna tayo sa ating listening. So, sabi dito Jamshid siga paso yaku kega so so may masakit daw kay Jamshid kaya nagpunta siya sa pharmacy. So, pakinggan daw nating maigi at sagutin ang questions. So, number one question muna. Jamshid, sinan? O, di Apayo? So, ano daw ang masakit kay Jamshid? Pakinggan nating maigi. Another one. Yakku, geso, oton, yagl, sa soyo. So, dito daw, sa butika, ano yung gamot na binili niya? So, pipili tayo dito sa apat. Kung pass ba yun, ointment, band or yung gamot mismo. Okay? Sige. 자기 나띵, 파인간 듣기. 잠시드 씨가 아파서 약국에 갔어요. 잘 듣고 답해 보세요. 파스 좀 주세요. 어디에 붙이실 거예요? 어깨하고 허리요. 어제 무거운 걸 들었어요. 어떻게 아프세요? 팔들수 있어요? 네. 그런데 들면 좀 아파요. 이거 붙여 보세요. Ayan. So again, no, yung lagi nating uh, tip kapag when, ano, when it comes to listening, you have to take note kahit yung mga simpleng words lang kahit hindi mo maisulat lahat ng sinabi. Okay? So katulad dito, unang sabi pa lang ni Jamshid, sabi niya, "Pastor Jo So ito na yung sagot sa number one. Okay? And then Jamshid, ginan o ka, apayo ka apayos, ang masakit. Ano yung sabi niya? Oje, sabi niya. Bugong go. So sabi niya, nagbuhat daw siya ng mabigat kahapon. Kaya yung kanyang balikat at kanyang likod ay masakit. So dito yung sagot natin, jamshid shinen. Start tayo with that. Tapos idugtong natin si Oke. Okay. Oke okay, hago. Hori. Ga apayo. Okay, so o di ga apayo kaya yung ending natin. Okehagu hori, and then ga apayo. Period. Okay, so that's for listening. And that's it. If you find this video helpful, please hit the like, share, and subscribe button. So I still hope to see you in the upcoming videos, and again, thanks for watching.